trip! Welcome to Trip ni Mark and Des. Anong trip natin ngayon? Maglilinis tayo ng sapatos. Tara, samahan niyo ako! Hi! Simulan na natin. So, andito po mga sapatos ko. Hindi po to online selling hindi po ako magbibenta. Maglilinis po tayo ng sapatos kasi medyo matagal-tagal na po akong hindi naglilinis ng sapatos. Hindi po natin sila lalabhan. Mamaya po ituturo ko sa inyo paano ito linisin. Kung napapansin nyo, wala akong masyadong mga formal shoes. Karamihan po sneakers, rubber shoes, loafers. Yan po ang hilig ko. Even when I'm wearing a dress, naka-rubber shoes po ako. Tara, simulan na natin. Ang mga gagamitin po natin panlinis ay, unang-una, baking soda. Kung napanood niyo yung other videos ko, nagamit ko rin ang baking soda for cleaning jewelries and cleaning bags. Ngayon naman, gamitin natin siya for cleaning our shoes. Konting water, brush, towel, at blower. Para po sa buhok ko kasi basa pa buhok ko. Hindi, joke lang. Blower po para i-dry out po natin siya mamaya para makita agad natin kung ang difference ng paglilinis. Or kung wala naman kayong blower, pwede namang i-air dry. For this video po, itong 4 na shoes lang ang lilinisin natin kasi ito yung obvious na masyado ang dumi. Yan. Ito po yung Toms na white siya dapat, naging dirty white na yung kulay niya. Yan. And itong Timberland na rubber shoes. So, may soft material siya dito. Medyo obvious na rin na madumi. And yung Nike Presto. Ayan, hindi na siya nalilinis. Linisin din natin yan. And itong running shoes na Nike. Yan po yung mga dumi-dumi niya. For the purpose of this video, lilinisin lang po natin ang right side para ma-compare po natin later on. Next natin gagawin is to get a bowl. Mix with water. Iba po, sinusok nila yung shoes nila. Pero hindi ko po ito ginagawa kasi usually, nabibrittle yung shoes pag nasusok-sok mo. Ito naman ay made of leather. So, tingnan natin kung mag-work din siya sa leather. If meron kayong mga light colored na mga shoelaces, pwede nyo ibabad sa mixture and then i-brush off.
Kumuha kayo ng wet cloth. Punasan nyo lang siya. So, ayan po, nalinis na natin ating mga sapatos. Medyo satisfied naman ako sa paglinis ko dito sa Nike shoes, sa Timberland, tsaka sa isa pang sa Presto. Pero medyo fail tayo dito sa Toms kasi stubborn na talaga yung dumi niya. So, advice ko lang po na ang shoes dapat talaga linisin every after use. So, huwag kayong gumaya sa akin na naging stubborn na yung dirt, mahirap na siya tanggalin. But anyways, do I recommend this? Yes, pag walang budget, pwede na siya. Pero pag may budget naman kayo, I would suggest you buy yung Jason Marks or Crepe. I don't know if I pronounce it right. Andito po sila yung Jason Marks and Crepe. You can buy that. Madali po siyang panlinis ng mga, lalo na ng mga rubber shoes. And, but for now, I would say dahil wala tayong extra budget, pwede na po ang baking soda. Medyo messy lang kasi siya kasi medyo mabuhangin siya, so magkakalat siya sa floor. So, linisin nyo lang after. So, that's it for now. Sana may natutunan kayo sa trip ni Mark and Des. If you like this video, please do like, comment, and subscribe, and ring the bell so ma-notify kayo sa aming mga next videos. So, goodbye po! Stay safe, stay healthy! Bye!